Hello guys, naliligaw na tayo. Nandito tayo ngayon sa Makati. Pumunta tayo ng ng Enterprise Tower Center. Kaya pa ako ikot ng ikot. Ikot siya lang. Ang tagal ko na dito, balik-balik. Usually kasi nagbabas lang tayo guys. Pero ngayon kasi may jeep. So hindi pwede sila dumaan doon sa usual na daanan. Sko. Alas 4 na. Yung cut off is alas 5. Baka hindi na natin abutan ng Enterprise. Ito, alam ko na. So, dumaan tayo guys ng underpass. Nahabol natin yung oras kasi pag-alasin ko na. So, papunta tayo ng Ayala Avenue. So, yan guys yung Makati Triangle. Ito ba yun? Oo, yun nandun. Ay, saan ito? Kung saan tayo umikot guys. Ito ko sa inyo mamaya ha. Ito ko sa inyo mamaya. So finally guys, nakita natin yung building na pupuntahan natin. Kasi meron tayong kukunin dyan. Basta mamaya, kwento ko sa inyo ha. Underpass tayo ulit guys. Pumunta tayo dun sa building na pupuntahan natin. So, dito tayo ngayon sa underpass, corner Ayala, Paseo. Kasi meron tayong kukunin. So, pumunta tayo doon sa the Enterprise Tower Center. So, ito yung sitwasyon. So, dun tayo. So, nakuha na rin natin guys yung building natin. Ayan. Mabilisan lang kasi hinahabol natin yung oras. So, finally, guys, sa sobrang lakad natin. Ayan, finally. Tcharan! Nakita na rin natin yung ating pakay na building. The Enterprise Tower Center, corner Ayala and Paseo. Kasi yung sinakyan natin guys na vehicle ay hindi siya yung usual na bus. So wala masyadong bus kaya nag-jeep tayo from Hilpuyat. So kaya medyo naligaw-ligaw ang lolo nyo. Ay. Pero yun, thank you sa mga napagtanungan natin. Tinuro yung tamang direction sa atin. Kaya ayan, nakuha natin yung tamang daan. Usually kasi guys, hindi ako nag-jeep. Bus lang yung tinitake natin. So ito na guys, papasok na tayo sa building. Ayan, the Enterprise Tower Center. So dahil sarado yung sa harap, dito tayo sa likod na daan. Kasi meron tayong kukunin na kinakailangan ng sambayan ng Pilipino. So off limits muna tayo kasi baka masita tayo. So finally guys, dito na tayo sa loob ng The Enterprise Tower Center dito sa
Ayan, Paseo. Nakuha rin natin sa wakas. Buti na lang, hindi ako nag-over kasi pagpasok mo merong thermal scanner. So super lakad ang lolo mo, kaya kinabahan ako bigla. Pupunta tayo sa office actually. Kasi meron tayong kukunin na dapat i-deliver sa ating mga customer. Ayan, welcome sa aming opisina. Nax, Macau office. So pupunta tayo ng 24th floor. Ayan na tayo kay sir. 24th. Ay, mali ata ko ng sakyan. Nakagaw na po ba? Hindi pa, no? Ay, go na po. Mali ako ng sakyan. Nagpala sa kabila. Ay, balik na lang tayo. Ayun guys, mabalik tayo sa lobby kasi mali yung ating nasakyan. So, sobrang pagmamadali natin. Hindi na natin na-check yung floor nila. So, balik tayo ng lobby. Magta-transfer tayo. Ano ba kung kailan tayo nagmamadali? 5 o'clock kasi guys yung cut-off. Ayan. Share ko rin sa inyo mamaya yung office namin dito sa The Enterprise Tower Center. Magta-transfer tayo guys ng elevator kasi mali yung nasakyan natin kanina. Saan ba? Ayan. So, actually, ang pupuntahan talaga natin is 24th floor, yung office ng USANA Health Sciences, guys. So, kita nyo naman, sa elevator pa lang, merong social distancing, 4 na tao lang dapat. So, going up, guys. Nandito na tayo, guys. So, hope, ipakita ko sa inyo yung office namin. USANA. So, ito yung aming office, guys. Ayan. So, ano gagawin ko? Wait lang. Papap ako ng products. Ay, diretso na ba dito? Wait lang, guys. So, guys, babalik ulit tayo sa lobby. Kasi pupunta muna pala tayo sa 9th floor. Doon tayo kukuha ng number. Tapos, babalik tayo sa 24th floor para kunin ating products. Kasi, medyo matagal din ako hindi nakabalik dito simula na magkaroon ng pandemic. Kaya hindi ko na alam kung anong mga hindi ko na alam kung anong mga procedure. Pero dahil very accommodating naman ang ating mga kaibigan sa sa corporate. So very friendly naman sila, kaya ayun. Turo-turo sila naman dapat natin gawin. So punta muna tayo ng 9th floor. Ayan. Medyo guys, masalimuot. Pero okay lang yan. Diba? Experience is the best teacher. Yun nga yung sinasabi natin, diba? And guys, hello guys. Ayan, so after ng ilang months, ayun, so andito ako ulit ngayon sa 9th floor ng company namin, ng USANA Health Sciences. So usually, doon yung training room namin sa dulo na yon. Pero dahil alam niyo na meron tayong pandemic, so as part of the protocol, tinigil muna yung namin doon. Tawag doon yung day to day na mga, alam niyo, yung mga usapan, mga discussions. So bringing new friends and clients doon. So as part of the protocol. So ngayon, usually kasi kapag kukuha ako ng product, dadalhin ko lang yung order number ko, SO, gano'n. Tapos diretso na ako ng 24th floor. Pero dahil nga meron tayong pandemic, so yung USANA Sciences naglagay sila ng parang precautionary measure. So ngayon, andito ako ngayon actually sa 9th floor para kunin yung queuing number ko. Ayan, so nakita niyo naman, merong mga physical distancing silang pinapatupad dito. So actually, pagdating nyo dito, kukunin nyo siya doon sa machine na yon. So ito na yung number na nakuha ko. So after nyong manggaling dito sa 9th floor, babalik kayo ng 24th floor, dala-dala nyo tong number na to. So ngayon, pupunta na tayo ng 24th floor. So make sure lang guys na ready na rin syempre yun, na ready na rin yung inyong mga SO number. Ayan, so babalik tayo ng 24th floor. So
So, medyo kukunti ang tao dito. Pero dati noon, yung usual day actually, nung wala pang pandemic, ang dami-daming tao dito guys. Halos hindi nyo talaga mahulugan ng karayom. Sa dami ng mga associate actually tawag namin, nakukuha na kanilang mga products. So, lalo ngayon guys, as in, napakadaming mga tao ang kailangan ng kanilang vitamins and nutritional supplements, which is yun yung in-offer namin sa kanila. So, ngayon naman guys, ta-transfer na tayo dito naman sa elevator again. So, pupunta na tayo sa 24th floor. Dala-dala yung ating queuing number. So, see you guys around.